Dito na ko, ma. I am now at the airport and mag-isa pa lang ako. Kaka-text ko lang sa kanila na andito na ako. And by the way, good morning guys. I am on my way to Manila. Tinapay at cheeseburger. Congratulations! The correct answer is tinapay at quezon. Sayang na natatay 2 points. We're here. Hello, Manila. Just landed and sobrang gutom na ako kasi hindi ako kumain kasi ayokong ma-judge. So, ayan po, nasiraan siya ng baggage. Hi, Miss La. Sobrang traffic. Kumusta? Hi guys! Hey guys! Manila traffic at the moment. You know this song is for you. When you hold me. When you. This vision album you're tuning into. Ukay-ukay. Ay, dali, nakalingkod ka tagilid. There's not a star in heaven. Bacteria living in your underarms. It targets and helps eliminate odor-causing. Okay, so hey guys, I'm Angela and welcome back to me because I haven't been on YouTube for a long time and I'm very sorry about that. So anyways, mag-isa ako ngayon sa hotel namin and ang roommate ko ay si Issa, please, but wala siya ngayon kasi may gala siya with her friend. Nandito na ako sa Manila for the first time and I don't know if alam nyo, but nasabi ko to sa vlog. Isa sa mga video ko na I really want to visit Manila and now I'm here. I'm super excited. Sobrang pagod ako. Sobrang sakit ng ulo ko. Sobrang sakit ng tiyan ko. Ganito talaga ako. Basta parang, ewan ko ba? Matutulog na ako guys. And I hope you guys enjoyed this vlog. And I promise na babawi ako sa pag-vlog bukas and medyo nakakasad kasi ako lang yung naka-iPad na magva-vlog. But anyway, tuloy ang pangarap. Sure, pangarap. Always remember that it's okay not to be perfect. Bye! Namiss kong gawin to. But different shops. So cute kayo. Good morning guys, it is December 3 and it is our second day here in Cubao. Also today is the day of CPA's Christmas party and I am so excited. Sobrang sore ng katawan ko ngayon. Ewan ko kung anong ginawa ko or anong nangyari but ganito kasakit yung katawan. I'm gonna talk to you guys later. So the theme of the party later is black and white and I don't know kung ano ang susuotin ko, kung yung pants or dress. We are now ready. Nandito na kami sa lobby and we are waiting for the van na lang. Makeup of the day.
Ano yes mo? Ano question mo? Question mo? Kasi nung narinig ko yung panakin, di babae kagad pumasok na. Ano sa? Ikaw na lang pumasok. Babae o lalaki? Ay! Pasok mo na yan, Luigi. Luigi, pang extra bed kami. We are now here at ABS-CBN building. Sliding doors. Like, what's that? Nandito na po kami and oh my God. Shape the content on your channel. Carlo Olano! Oh my God! At last we can eat now. Hi, how are you? Angela, mingle ko ni mo. I haven't seen you. Lame. Kami kayo. Kalami Cebu. Makasagot ako mag-Bisaya. Bisaya na lang ta. Makabisa. Angela. Paolo. Just want something. Ibibigay ko to kay kasi like can fun siya. Dalawang kasama sa Chicken Pork Adobo family. Ang aming... Ano pala ni Luigi? Patted! Okay, next. Ricardo. Ricardo, a.k.a. Jomie. Next. Franco! Parang naiba yung mga pangalan nyo. Next. Lapit tayo dito. Sorry, mic niyo yung mic ko. Ang higpit ng mic mo! RJ. Ang mic mo, Mike! Dinner. Diva. O saan ang pagkaon sa Diva? Kung may mapiyao. Sunod yata niya. Kuyubon ko siya. Malipit sa... Init Dylan. Kung di ba ka sa, dili nyo ka muhungit. Ang saan? Nga, maghuwat nga na mo. Nga. Sa ibungit. From Michael. Shock po. Kasi po, nilas mga Congratulations. Alam ko yung sinasabi mo. Random po ito. Ruth. videohan ako. Congratulations to Green, Renzi, Renzi. Kate. Kapit sa KD. KD. Tayo! Tayo!